Narito na naman ako at ipapakita ko po sa inyo yung in-order po namin salamin kasi gaya-gaya kami. Yan. So, ngayon, ito na siya. Yan na siya, guys. Yung aming salamin na in-order. So, ngayon, mag-unbox tayo. Tuwing na pang umaga, Nay. No. Sabi sa akin, pag-receive ko na yan, nakatayo na. Sa red? Hindi. Pangat naman ng camera. Hindi. Putol. Isalin. Dito ko yung nasa salamin. Bye-bye. Thank you. Few moments later. Hello guys! Good morning! Additional information po pala about doon sa salamin. Kung taga Dulag po kayo ay malapit na po mabibilaan sa Prince Mall at nagkakahalaga po ito ng 2,295. 2,295. Okay na rin naman siya. Matibay. Yun lang po. Bye-bye.